Determinado ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Basilan na tuluyang masugpo ang illegal na droga sa probinsya. Patunay nito ang sunod-sunod na mga drug bypass operations na kanilang ginagawa. Kaliwat kanan ang mga nahuhuling mga drug offenders sa bawat operasyon ng mga otoridad. Ayon kay Silly Tuliano, ang provincial officer ng PDEA Basilan, walang nagbago sa national policy kontra illegal na droga dahil patuloy ang anti-illegal drugs campaign ng gobyerno. Mas nakatuon ngayon ang atensyon ng Administrasyong Marcos Jr. sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng Pilipinas kung ikukumpara sa nakarang Administrasyong Duterte na pinagtuunan ng pansin ang war on drugs. Wala namang masyadong changes sa national policy, kaya lang medyo nakapokus kasi ang present administration sa economics, which is medyo siguro may napabayaan konti yung illegal drugs, which is compare natin sa dating administration ni President Duterte is talagang nakapokus, naka-inline sa drugs, kaya medyo malaki talaga yung impact sa drug trafficking. Samut-saring paraan ang ginagawa ngayon ng PDEA Basilan, katuwang ang mga lokal na pamahalaan upang masigurong mapupuksa ang illegal drugs sa probinsya, gaya ng pagpapatuloy ng mga advocacy campaign at mga programa tulad ng edukasyon at sport para sa kabataan at sa mga dating drug offenders bilang intervention upang hindi sila maengganyo sa pinagbabawal na droga. Base sa datos ng PDEA Basilan, sa 45 barangay sa Lamitan City, 26 nito ang drug cleared status na. Samantala, nasa 105 naman na mga barangay mula sa 216 na barangay sa buong Basilan Province ang nadeklarang drug cleared status. Ito yung patuloy nating na-remind sa mga local chief executives natin na even though na meron na tayong drug cleared status, it doesn't mean na ma-forever ganyan. Kasi from time to time, pwedeng magkaroon ng drug affectation ulit. And because of that, we always remind them na continuous yung mga advocacy campaign natin. And in fact, ang opisina natin is palaging open sa kanila pag meron silang mga kailangan guidance. Naniniwala Tomasa Ciliano na madadagdagan pa ang bilang ng mga barangay sa buong Basilan na madedeklarang drug cleared status sa mga susunod na mga buwan. Kinakailangan lang na sundin ng nag-a-apply na barangay na i-enroll ang kanilang mga drug offenders sa Reformation Center o Balay Silangan bilang bahagi ng proseso, dahil ito ang basihan ng PDEA upang tuluyang madeklarang drug cleared status sa illegal na droga ang isang barangay. Marami kasing lumalapit hanggang ngayon na nag-a-apply for drug cleared status. Meron na lang, kunting-kunti na lang yung mga kulang sa mga documents nila para mag-declared na rin sila. Halimbawa, meron tayong drug affectation, then merong mga meron silang mga target listed o what listed doon, is kailangan natin silang i-enroll dito sa bahay silangan natin. Mag-undergo sila dyan. Pag ma-clear na rin sila lahat, sama di-delist yung pangalan nila doon sa listahan. And after that, saka na natin sila ma-declared na cleared status yung barangay na yan. Sa ngayon ay meron ng 3 balay silangan sa buong Basilan Province. Sa tulong ng Balay Silangan Center, mabibigyan ng pagkakataon ang dating mga drug offenders na makapagbagong buhay sa pamamagitan ng mga ibibigay na tulong mula sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.